Sa inyo, retired sa US Navy, kompleto kayo sa benefits, medical, dental, tama? TRICARE is the best, and also we do have Medicare as well over there. On top of that, si ma'am meron din. Yes, I have early retirement as well. So, boy, hari kayo ang reyna doon. Honestly, Mr. Sofo, we're just very humble kasi marami rin po kami tinutulungan, mga kaibigan back here in the Philippines, mga hindi namin kakilala. So, I send them, gifts, balikbayan box. Kung sino po yung mga nangangailangan, talagang we share our blessing. Yun po yung sinasabi nila, share your blessings. Yun yung kagandahan sa ating mga kababayan doon sa Amerika. Marami sa kanila nagsisikap, nagtsatsaga, na magtrabaho at hindi na mamili. At kapag nakapag-ipon, nag-invest sila ng mga properties, mga pera sa bangko, and then on top of that, sila nagpapadala ng pera din sa ating bansa. So, ma'am, meron kang mensahe sa mga kababayan natin na gusto yung katulad mo rin, gusto magsapalaran sa Amerika, maging katulad niyo one of these days. Sure, simple lang po ang dapat po natin gawin. Manalig po tayo sa poong may kapal and always be humble no matter what we achieve in life. Kung saan mo po tayo nakarating sa iba-ibang sulok ng mundo, kailangan nakatouch pa rin po ang foot natin sa floor at huwag po tayong makalimot kung saan po tayo nanggaling. Thank you. Si Sir naman. Thank you.